Magandang tingnan natin ang nakalaad sa prepasyo, kaugnay ng ating ebanghelyo sa linggong ito. At dito'y sinasabi sa kanyang paghingi ng tubig sa babaeng taga-Samaria, si Jesus na humingi ng tubig, kanyang ipinagkaloob ang pananalig upang ang nilapitan niya ay sumampalataya. Sa pagkauhaw ng iyong anak, kanyang masidhing hinahangad na ang pag-ibig mo'y maipakilala sa mga sumasampalataya sa kanya. Malinaw dito sa ating ebanghelyo, dito sa tagpo ngayong ikatlong linggo ng Kwaresma, sa paghingi ni Jesus ng tubig sa Samaritana, hindi nag-uusap yan, hindi, not in speaking terms, ay siya mismo ay humingi ng tubig. At sinasabing mas malalim pa dun sa kanyang paghingi ng tubig ay ang kanyang pagkakaloob ng pananalig. Ang tubig ng pananalig. Amen? Kaya sa bandang huli, ano sabi ng babae? Kung gayon po'y, bigyan niyo ako ng sinasabi niyong tubig, nang sa gayon sa aking pag-inom, matighaw na ang aking pagkauhaw. Sa pag-inom ko ng tubig na sinasabi niyo na iyong ibibigay, hindi na ako mauuhaw pa kailanman. Tingnan natin ang tagpo doon sa Kalbaryo at nalalapit na ang mga Semana Santa. Ngayon sa panahong ito ng Kwaresma hanggang sa pagpasok sa mga araw, mahal na araw, mga Semana Santa ay paggunita natin sa naging paghihirap ng ating Panginoong Hesukristo. Batid natin na yung sinasabi sa tagpo, yung pagkauhaw ni Jesus. Habang nakabayubay sa krus, habang patuloy ang kanyang pagdurusa, nasabi nga sa aklat ni Propeta Isaias, siyang umako sa lahat ng dapat nating pagdusahan. Tayong mga makasalanan ang dapat ay nagdurusa. Pero inako ni Jesus ang magdusa at mamatay sa krus para sa iyo, para sa akin, para sa iyong kaligtasan, sa aking kaligtasan, sa ating kaligtasan. Habang nakabayubay at malapit ng malagutan ng hininga, ako'y nauuhaw. Isa sa mga 7 mahalagang salita. 7 last words. 7 mga huling salitang binigkas ni Jesus. At isa na nga doon ay ang kanyang pagkauhaw. Tayo naman talaga ang nauuhaw. Amen? Amen. Madalas, nauuhaw po tayo. Sapagat yung pananampalataya natin ay hindi natin nagagawang maisabuhay. Ang bautismo, ang binyag, na kung saan tayo hinugasan, binalot ng kabanalan, tayo'y napuspos ng Espiritu ng Panginoon. Tayo'y tinawag na mga anak ng Diyos. Nagagawa ba natin itong isabuhay? Nagagawa ba nating ipahayag ang pananampalataya? Kaya napakaganda yung sinasaad sa prepasyo. No? Ipinagkaloob ang pananalig. Pinagkaloob ni Jesus ang pananalig. At upang ang nilapitan niya ay sumampalataya. Ang Panginoon talaga ang lumalapit sa atin. Kahit tayo lumalayo, tayo nilalapitan ng Panginoon. upang tayo magtaglay ng tubig ng pananampalataya. Ang inumin natin palagi, ang hindi na magdudulot sa atin ng pagkauhaw, tayo mabubuhay. Pahayag lang natin ang pananampalataya. Ibahagi lang natin ang pananampalatayang ito. Yung totoong pagsaksi, witnessing. Ang pagsaksi, pagiging saksi ng pananampalataya. Hindi sapat na tayo magsimba. Hindi na sapat na tayo Lord, ito, tinatawagan kita. Nananalangin ako sa iyo. Magawa ba natin na talagang hubarin ang ating kabuuan sa harap ng Diyos at kumakita natin meron tayong kapintasan, meron tayong kahinaan at kasalanan, magawa natin na magbalik loob sa Kanya. True conversion, metanoia, pagbabalik loob sa Panginoon na siyang naranasan ng Samaritana. Ang siya'y sumampalataya kay Jesus. Lumagi po kayo rito kahit dalawang araw lang, kahit ilang araw lang, sa piling namin, beautiful. Ang mamalagi si Jesus sa buhay natin, hindi lang ilang araw, kundi araw-araw ng buhay natin. Patuloy niya tayong bubusugin. Ang iinumin natin ay ang tubig na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Matitighaw na ang ating uhaw sa mundo. Ang pagkauhaw ni Jesus sa atin ay sapagkat patuloy tayong nauuhaw. Di natin siya nasasaliksik. Di natin siya natatagpuan sa buhay natin. Mga kapatid at magulang, pag nilaya natin ito, sa mga panahon na ito ng Kwaresma, panahon ng ating pagninilay, baka patuloy tayong nauuhaw. At higit ang pagkauhaw ni Jesus. Hinahangad niya, tayo'y bumalik sa Kanya, sumampalataya, at tayo'y mabubuhay. Amen.